Hi guys! Samahan ninyo kami sa pinakawasak na travel show kung saan dadalhin namin kayo sa pinakamalupit at pinakastig na lugar sa buong universe. Taas. Puro mga ano yan. Grabe oh. The one with the view. Ito ang Hi Guys! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. Hindi pa rin natatapos ang adventures ng Hi Guys dito sa bayan ng Sagada. Ang goal ng Hi Guys para sa episode na ito ay bisitahin ang Lake Danum, mag-shopping ng pasalubong sa Saturday Market, at mag-hike ng 8,000 steps papuntang Bumodok Falls. Sakay ng kanilang Still Is Real hipster bikes, rumekta na ang Hi Guys papunta sa Lake Danum. Nahabol kami ni Peter Sagada. Hello. Ano pangalan mo? Lovelens? Lovelens. Saan ka pupunta? Visit in Sagada. Peter Sagada. Uy, Kevin and Lovelens, we're making a video. Do you wanna be in the video? I don't know. It's a bit embarrassing. No, it's not. The show is called Hi Guys. Ang Lake Danum ay halos 6 na kilometro mula sa bayan ng Sagada. Excited na ang tatlo kaya tiniis nila lahat ng paahon na kalsada para lang makita ang lawa. Nakapagod. Sa'yo mo wala kang dala. Sagado yung Lake Danum. Kasi may land dispute daw. So hindi tayo makakapunta sa Lake Danum. Thank you. Akala ko ano. Hindi, sarado yung baba. Yung viewpoint meron. Nasa yung viewpoint. Sa taas. Umakyat na tayo ah. Buti na lang at to the rescue ang Team Kuro para sa na blue balls na Hi Guys. Para hindi masayang ang araw nila, inimbita nila ang Hi Guys na mag-chill sa Sagada Cellar Doors. Ngayon po ay kinukunan ang ating model. Model na... As a global ambassador. Ulit-ulit. Sarap. Yun o. May dila. Cellar door. Okay, sige! Ba't nagka-kotse? Cheers po! Cheers! Talagang nabubuhay kapag may alak eh. Cheers! Hindi lahat ng plano sa buhay ay natutupad. Kaya in-enjoy na lang ng Hi Guys ang beer at pulutan sa gitna ng bonfire habang nakikipag-bonding sa mga kaibigan. Tapos ano na, galaw na. So dapat makatulog na talaga sa bus. Clouds. Ba nakikita mo kayo? Clouds. Barrel roll. Grabe hilik niya. Ikaw lang kilala kong gising pero nahihilig. Hindi tayo natuloy dun sa Lake Danum eh, kasi sarado daw. May dispute yung dalawang bayan, Sagada at yung isa pa. Pinagagawan lang kanina yun. So sabi na sarado. Bumaba na lang tayo, tapos dumiretso tayo dito sa Cellar Doors. May sarili silang craft dito eh. May brewery sila dun. May tanong ako. Yeah. Pag mga trip mo, travel, tapos hindi nasusunod yung itinerary, anong nararamdaman?
Yung mga hindi mo inaasahang, 'di ba may plano ka pag nagta-travel ka pero hindi nasusunod. Nangyayari talaga 'yun. Kaya huwag ka maasar. Kasi wala, hindi ka naman taga dun eh. So hindi mo i-expect kung anong kung may sarado or may wala na pala dun. Wala, let it happen. Yung tanong ko, bakit yung big toe mo nakapatong doon sa... Kasi hindi ko na kayang dumi 4 yung daliri. Yun na lang yung bahala. Kinabukasan, maagang gumising ang Hi Guys para mamili ng pasalubong para sa kani-kanilang mga loved ones. Pinili nilang mamili sa Sagada Saturday Market kung saan nagtitipon-tipon ang mga lokal para magbenta ng kani-kanilang mga paninda. Nakarating din tayo sa Saturday Market ng Sagada, kung saan nagtitinda yung mga locals ng different goods like coffee, vegetables, fruits, and other essentials. So, let's go and explore. Dito namimili ang mga lokal ng gulay, prutas, mga lutong pagkain, at iba-iba pang items dahil naging bagsakan ito at one-stop shop. Yung nanay ko nagpapabili ng mga beans, ganyan. So, bili tayo ng black beans at kung ano-ano pang mga beans. Ate, isa nga po. Bumili ako ng breadcrumbs. De Muscovado. Para sa mga kape-kape nyo. Butas. Lagyan mo lang extra Nawakwak. Ate, pabiling dalaw. Ilang kilo yung isa? Isang kilo po. Dalawa. Anong binili mo, Marty? Kanin, siyempre. Red rice. Tama. Plano ko dito, gagawa ako ng chow fan. Yung process ng paggawa ng etag, medyo matagal. It takes 2 weeks. Ang process Na yung process mo lang. ibabad mo lang ng asin. Aasinan muna tapos. I-store siya ng at least 1 week para ma-preserve. After a week, ihahang, tapos papausukan. I-smoke mo siya ng 2 to 3 weeks. Pwede siya sa pasta? Pwede. Carbonara, gano'n. Pero pwede siyang siya lang mismo. Yan lang mismo. Oo, pero medyo maalat. Pinansasahog sa gulay, chop suey. Makuha ka nun? Oo. Ilalagay ko sa frame bag ko. Ay, sige, kakain na lang kami. Ibalot mo ng newspaper. Isa pa pala. Dalawa pa lang. Paris! Paris! Uy, wag ka lumabas ng swabro. Ngayon, wala naming magawa, kaya umasa kami sa local. Ayaw na namin mag-bike kasi pagod na. Pero nakakapagod din maglakad. Nilaspod kayo ni JP, ayaw na namin mag-bike. Pero yun nga, ang gagawin namin ngayon, magtutour kami sa Bomod Oak Falls. Bumod. Since nag-decide kami na gusto namin mag-hike at makakita ng waterfalls, dito sa Sagada, yung mga destinations nila, kailangan mo bang i-register sa tourism center nila? Kailangan dun ka mag-book ng tour guide, dun ka mag-book ng shuttle. May mga places na hindi mo pwedeng i-DIY, kagaya ng pupuntahan namin mamaya. So tara at mag-book na tayo ng tour papunta sa waterfalls. Ano? Anong gagawin natin to? Pupunta tayo sa falls. Mag-hike daw tayo pababa sa falls. Ang pupuntahan po natin ay Bumudok Falls. Ito po yung pinakamalaking falls dito sa Sagada. Ito po ay 2 kilometers away from here, pababa po. Kaya asahan natin na pag bumalik tayo ay aakyat tayo. Bali, 8,000 steps back and forth. Bibilangin ko yun. Bibilangin mo? Okay. Gaya ng sinabi ng tour guide ng Hi Guys na si Ate Josie, 8,000 steps daw ang papunta at pabalik ng Bumod Oak Falls mula sa registration site. Makakaramdam ng matinding pangangatog ng tuhod ang Hi Guys para sa adventure na to. Paano kung gusto ko tumira dito? Bawal. Pwede sir. Pwede? May asawa ka na? Wala pa? Wala. Dapat mag-asawa ako dito. Ilan? Yun o! Tama yan!
Ate Josie, ano pangalan ng town na yan? Pidilisan po. Ito po ang pinaka-oldest na barangay dito sa Northern. Buhay na kaya si Enrile nung ginawa yung barangay? Paano ka bababa dyan, aso? Ganun. Yo! Hello? May zipline. Oo nga eh. Sakay ka dyan. Pero etong zipline na to, ginagamit daw siya usually for items, baggage, mga gulay, hindi pwede sa tao. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-hike ay nakakita ang Hi Guys ng street foods. Dahilan para sila ay magpahinga sa nakakapagod na pagbaba papuntang falls. Ha? Order di kape? Kung kanina may veggie balls, dito merong turon. Banana, kamote. Maraming salamat sa ating sponsor. Walang filter, hubad na hubad. Budal Bunny. Ang ingat! Ang guys, time. Tukon. Hakap. Tukon with a view. Kuha na kayo Budol Body Shirt, pare. 700 pesos lang. Saan makakarating yung 700 mo? Budol Body Shirt, sir. Solid! Nangyari? Nag-fight scene kami. Hindi na kinaya ni Marlo yung init, kaya napabili na siya ng t-shirt in the middle of our hike. Saga daw. Pwede ko subukan. Pwede ba to? Dry fit. Grabe, baka naman. Matapos ang 4,000 hakbang ay narating din ng Hi Guys ang Bumodok Falls. Ito ang pinakamalaking waterfall sa Northern Sagada kung saan dumarayo ang maraming turista. Dito tayo ngayon sa Bumodok Falls. Yan. Taas. Ilang feet yan? Tingin mo. Nasa baba na ba falls pa din? Ano? Di ba fallen? Ulit. Pag summer, alam ko mas konti yung tubig niyan eh. Hindi siya ganyan kadami. Pag pumunta ka doon, ayun o. Pag pumunta doon, babasa ka sa. Pinagbabawal na delikado. Kasi masyado daw malalim ngayon. Pwede ko maligo. Susubukan natin maligo. Tingnan natin gaano kalamig. Nakakabahan ako. Kailangan daw nakamas for protection. Baka may mangyaring masama. Hanggang saan mo ako gusto pumunta? Hanggang dun! Hindi raw pwede doon. Pupunta sa kabilang barangay. Mga titawid! Tawid challenge! Dito sa Sagada trip namin, ang official photos na ginagamit namin is from Fujifilm. Pinahiram nila kami ng X-T30. Maraming salamat Fujifilm sa pagpapahiram ng amazing camera na to. Pwede underwater yan. Di ko alam, testingin natin kung pwede. Pero ito yung ginagamit pang content. So abangan nyo yung mga pictures na lalabas sa amin. So guys, wait lang ha. Magko-content lang ako. Hi guys! Magandang umaga po sa inyo. Ako po si Josie na isang tour guide dito sa Bumodok. 2 bisis po sa isang buwan o 3 bisis po ako nagto-tour guide. Iwan po kasi ang ikabubuhay namin yung mga guides. Dati po ba, wala pong pathway? Wala po. Dati ito po kasi ay putik. Nang pumunta ang tourism dito, na-improvement po. Kasi yung mga turista nang pumupunta dito, yung parang eager silang mag-swimming,
ganun, mag-picture taking, para makita yung pinakamagandang falls namin dito sa Northern Sagada. Anong ginagawa ng mga tao? No, hindi pa siya tourist. Hindi pa siya... Marami po nag-farming po sila. May maliit na mining po sa kabila. Nung 2 taong ito, walang tourist na pumupunta. Dahil sa pandemic. Opo, yung ginagawa namin sa bahay ay mag-alaga ng baboy, mag-alaga ng mga manok. Wala kaming magawa kasi yun lang pa. So, mas maganda kung mas madami talagang turista. Opo. Nadala mo na yung pamilya mo dito. Hindi pa, ako lang. Ang Ikaw pumunta lang. dito. Masaya naman po kayo na tinor mo kami. Hindi mo akalain na ganito kayo kakaki. Hindi ko ba nainis sa amin, ang dami naming hinto, kain. Yan po ang mas maganda kasi binibigyan ninyo ako ng pagkain, hindi ako magugutom. Ayan. Yan po ang mas maganda. Alam mo kung bakit ka na binibigyan ng pagkain? Kasi po mayaman po yung boss amo namin. Ay, ganun. Ay, yung boss. Joke lang, joke Ay, lang. siya ba ang boss ninyo? Hindi. Punta kayo ulit sa Sagada bukas o sa next year na lang. Yan talaga ang boss. Ayan o. Cross! Cross! Jump! Oh, X! Go. Oh, may kat-upload tayo. Hi kuya, welcome to Hi Guys. Hi guys! Ayun na, upload na tayo. Ito ang ating top-load professional. Ano pong mga advice nyo sa mga nagta-top-load na newbie tulad namin? Kumapit po ng maigit. Kumapit. Ano? So yun, sabi ng aming veteran top-loader. Ano pangalan mo, kuya? Ano yung bike yan? Ha? Jersey Lingwa. Jose Lingwa. Jersey. Kaya pala mag-top-load. Masaya. Kumapit! Aray! Top-load tayo! Rock and roll lang po for content! Yung mga copy. Yung top-load, isa tong common na practice sa mga Barista. Kasi they try to pack as much people as they can para mag-travel. Kaya yun, nung in-invite kami kung gusto namin mag-top-load, we took the opportunity to say yes! So, ang saya niya, oh. Ang tarik! Sanay ka na mag-top-load? Bakit? Mas masaya lang. Mas masaya, no? Kahit pasak. Oh, Yan, very challenging pero ayan o, nakikita niyo yung view sa likod. Grabe yung ahon pero we're still enjoying the experience. At least ako ha, kayo ba? Oo, saya nga eh. Tulong! Suso ko na ako. Dito akala ko kung Sige, ako na. Pero syempre, bitin. syempre bago ka umuwi, dapat bili ka ng pasalubong, may nahulog na bata. Dito nagtatapos ang aming Sagada Adventure. Siyempre, hindi mawawala sa kultura ng Filipinos ang pagbili ng pasalubong. Kakatapos lang namin mambili ng mga gulay at mga stuff for our friends and family. Pero sobrang saya sa Sagada. Medyo gasgas na yung pandemic reason. Pero ngayon na yung Manila, medyo nagiging busy na uli. Ang dami na uli kotse. Parang ang sarap uli ng feeling na makapunta sa isang lugar na sobrang tahimik. Tapos malaki yung space sa bawat tao. Parang ang sarap kasi ang tahimik nga dito, relaxing. In addition to yung magandang weather. At sana sa adventures na nagawa namin, nakapulot kayo ng mga ideas kung paano kayo mag-travel sa Sagada next time. Pwede nyo dalhin yung mga bisikleta nyo and you just explore the place. Tulad nung ginawa nila Master Raymond, nag-bus sila, dala yung bike, papuntang Banawe. Tapos from Banawe, nag-bike sila paakyat ng Sagada. Ang saya mag-explore ng lugar na nakabisikleta. Oo, Para iba. meron kang freedom. So ang saya. Sana gawin nyo rin guys. Maraming salamat. Let's go! Salamat. At dyan nagtatapos yung Hi Guys. Ang idea namin talaga dyan is to make a single episode na pwede naming i-pitch sana sa mga brands for sponsorship para makagawa pa ng mas maraming travel shows sa future. Pero naisip namin gawing 2 parts na lang kasi ang haba niya for a single pilot episode. At sana nagustuhan niyo yung concept, yung mga ginawa namin at pati din yung mga host.
Hindi kami professional TV personalities but we tried our best. At gusto ko din i-announce na gumawa kami ng Facebook group. Ang name niya ay Team Monday. Dito namin ipopost yung mga announcements like ipapalabas namin next Monday, kung meron bang episode or wala, para updated din kayo. Para meron din tayong maliit na community. Naka-private siya ngayon pero join lang kayo. Wala naman kaming dine-deny na mga sumasali. At lastly, meron kaming surprise sa inyo this May 18, 2024. Alam naming matagal pa pero unahan na namin kayo. Follow nyo na din kami sa TikTok, sa Instagram at subscribe na rin kayo dito sa YouTube channel na to para lumago pa tayo. Nasa description yung links ng lahat ng yan.